Hi, good morning! Welcome to my channel. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng one plate meal. Kung may bisita kayo sa inyong bahay, pwede nyo itong i-prepare na simple lang. To begin with, I have here 1 kilogram ng pork loin na pinili ko yung may konting taba kasi kung puro naman siya meat, hindi naman masarap yung pork natin. Then the spice that I will be putting is garlic chopped, calamansi, Spanish paprika, konting mustard, black pepper. This is for steak na Morton and Basit. Para siya talaga sa mga steak. Then, Ajinomoto, konti lang. I have here vinegar, balsamic vinegar, at saka itong ating barbecue sauce. So, atin na siyang i-marinate. At ipagsasama lang natin. One half teaspoon na paprika. 1/4 teaspoon na black pepper. Konting-konti lang nito. Ganyan lang siya. 1/4 sa 1/4. 1/8 teaspoon. Then, balsamic vinegar. Hindi naman kailangan meron kayo nito. Kung wala kayo nito, you can substitute it with regular white vinegar. Pero, masarap ito pag naluto kasi ito, kung naluluto nyo na ng matagal at nag-reduce siya, may kakaiba siyang taste. 2 tablespoons. Then, 2 tablespoons din na para lang ito maging sticky yung sauce at saka a little bit sweet yung flavor ng ating steak. Then maglalagay tayo ng mustard, konting-konti lang. That's it. Then salt, 1 teaspoon and a half. Guys, suggest ko lang na maganda rin may measuring spoon at tablespoon kayo kasi para consistent yung pagluluto nyo. You don't need to taste doon sa pagkain nyo dahil alam nyo na, natansyan nyo na. Sure kayo kung na para hindi magiging maalat, hindi naman kulang, tama lang siya. At yun lang siyang i-mix. I-pour over natin dito sa ating baboy. Then, with that, masamasahe konti para ma-coat silang lahat ng marinade. Then, leave this for 30 minutes to 1 hour bago nyo siya lutuin. Hello. Tapos na yung ating marination. We marinate it for 1 hour. Then, ready na yan para i-sear natin at saka
dry. Maglalagay tayo ng oil. I'm using coconut oil para medyo healthy. Ilang. Ready na ito. Natin ang mabilis maluto at kami gutom na. So, inaliktad ko na siya. Cover natin para mabilis. Nagmamadali ako. Sinisir lang natin ito later on, pero gusto ko medyo luto na siya bago natin ilalagay yung sauce niya para masarap siya, makakaramize yung surface ng meat. Pag na-sear na siya, ilipat mo sa pot para matakpan mo siya at ma-cook mo siya ng matagal. Tapos, itong sauce niya, lalagyan ko ng water. Kasi ito yung magpapalasa dito. Simmering time niya, around mga 25 minutes. Then, mag-a-add tayo ng toyo. Konti lang. Para lang mag-color siya. Kasi pangit naman yung maputla. I have here toyo. Nilagay ko na yung toyo. Then, kung gusto nyo ng spicy yung steak nyo, mag-add lang kayo ng chili flakes, sriracha or fresh na chili. I-cover natin ito para mabilis siyang maluto. Waiting for our pork loin. Magsasangag ako. Konting oil. Ito pa rin yung pan na ginamit ko. Kasi, meron siyang mga sauce. It will add flavor to my sinangag. Ito ng bawang. Kakaiba itong sinangag ko. Lalagyan ko siya ng maliliit na dried hipon. Hanggang magiging crispy yung hipon. Now, ready na ito. Pwede nang idagdag yung ating rice. Pag niluto nyo to guys, hindi nyo kailangan ng ulam. Ito palang malasang-malasa na. Mag-a-add tayo ng black pepper.
Gusto ko ng peppery flavor. Then, konting salt. Pag nagsangag kayo, tagalan nyo naman konti yung sinangag para magiging little bit crispy siya. Mas masarap ang sinangag niyo. Huwag yung pag-init ng kanin, hango agad. Ang sarap ng amoy. Our sinangag is ready. I will set it aside. Tingnan natin ngayon yung ating pork loin. Our pork loin still have a lot of sauce. Kailangan atin siyang i-reduce na para maging sticky. Tagal-tagal pa ito. Habang kumukulo yung ating pork loin, gagawa ako ng dressing ng ating salad. Thousand Island. Ang damihan, di damihan nyo. Anyway, you can keep it in the fridge. Lagyan natin ng salt, black pepper, pickle, chopped pickle, and tomato ketchup. Mix lang. Then last yung ating last is yung honey. Huwag naman masyadong konti. Tama lang. Lahat ng tama is masarap. Huwag yung sobra, huwag din yung kulang. Ay kulang sa lasa. Mix it. Ang ating salad. That ihalo ko yung mixed nuts, pecan, almond nuts. Kung wala naman, okay lang. Since meron naman, din nilagyan ko. May carrots. Julian cut siya, pero nilakihan ko para may manguya naman. Then, apple. Cut into strips. Pag mag-cut kayo ng mga vegetable nyo, see to it na magkapare-pareho yung itsura nila. Dressing. Kayo na lang bahala kung ano karami. Then, i-toast natin. Then, you have its salad. Look at that. Masarap na siya. And sticky na yung ating sauce. So, it's time to garnish. Wait, ay tikman muna natin. Baka mamaya kulang sa alat. Nilagyan natin ng konting salt. Yung salt naman, depende yan sa inyo.
Ipi-plate na natin siya. Nalagyan muna natin ng onion. Onion na ring. Then, sili. Then, mix. Mag-plate na tayo. So, ang ating food is ready. I-plate na natin siya ngayon. Since ang kakain ay malaki ang tiyan, ating i-press. And a little bit of salad. There you have it. One plate meal. There you have it. Titikman natin siya ngayon. Yummy. Tender. Sarap. Guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at give us a thumbs up, likes and share. Thank you. Bye-bye.